tayo, papahilot namin yung tiyan ni Kakay. Ha? Sige, maghilutay. Ano sa tawag? Kasi Tagalog ka na gani. Video mo ko sa may para record sa yung pagka-on mo. Basta, oo, kabalon si Bisaya. Ay, Tagalog. Ang Tagalog ng hilotay. Hilot. Hilot din na. Ipapahilot. No, pag ikaw lagi. Hilot lagi. Papahilot ko yung tiyan ko. Kasi 7 months na. Basta kasi yun. Asawa ni Makoy. Lakaw. Ha? Lakaw. Asa gali balay siyang mama? Asa mo na ibalo. Karating lang namin. Kung kami kaabot, di ka nagpahilot. Nakakapagod guys. Nakakapagod talaga. At Sanay na si Sirtan. Di ba Sirtan? Naman ay murag wall din ha? ada sa dynasty, pulse na diha, pulse. Bakit ito sakit? Murag kan ba? Lo, uy, layo na kay kakugo naman to. Di ba? Kanang naay. Kanang naay mga palitan na mga grocery ba? Kasi tawag ka na. La Victoria. Wala mong kudi. Wala, uy, wala. Kamuro na sila. Gray. Ikaw ah? Mas gawas ba ka? Gaya kag ulo ha. Di ka pagawason magawas ka ha. Gaya kag ulo ha. What's up guys? 2013 pa ako nag-upload ng video sa YouTube. Walang kwentang video lang yun. Ang subscriber ko ay mga 25 lang. 5 years from now. Tingnan natin kung ano ang resulta. 48 subscribers at 0 to 10 views. May 5, 2019. 69 views po yung first vlog ko. Yung unboxing ko, unboxing na video ng Canon, 31 views. 48 subscribers pero laban guys. So give up.